Chikidudi! Welcome to our channel! This time is only me kasi andun na yung Kiddos at saka yung ninang nila. Today mga Chikidudes, ano ngayon? It's Tuesday afternoon at pupunta tayo sa sa bike, yung bike tawag nito yung praktisan ng bike. Kasi si Ruby, requirements dito, here in Germany, requirements sa mga bata dito na marunong silang mag-bike at alam nila yung yung rights nila, yung yung mga sign sa kamay. So, kahapon is third practice nila ni Ruby kahapon, kaso nga lang hindi siya nakapasa. So, kailangan niyang mag-retake again today. Kung hindi niya mapasa this time, hindi siya pwedeng mag-take ng exam sa November, which is the final exam nila sa bike course nila, bike sports, or anong tawag niyan. Kaya ayan, so, galing na ako dito actually, kaso lang, napauwi ako sa bahay, hindi naman kalayuan, 5 minutes lang to, mga 3 minutes pa lang. Napauwi ako sa bahay kasi nakalimutan ni Ruby ang papel niya, kasi tatatakan to ng pulis. So, without this, so, kung wala ito, kailangan siyang hindi to, parang attendance to, itong papel na to. Yeah, so, tignan natin si Ruby kung... And that is Tante Jenny, the ninang of Alex. And here is Esti! Hala! Hala! Basas to gimak! Basas to gipressen! Guck mal, was hat gemacht! Is this okay? Wenn ihr frisst das? Ist nicht verstoffende Nieren oder? No, basas to gimak. Nein! Yung mga chikidud si Asti, chikidud. Ay! Nine! At ito na mga chikadudes, ito yung practice place sa mga bata. Talagang may stoplight. Yan. May stoplight, tapos may mga police din. May mga police din. Du musst gucken zu den Weg alle, Ruby! Und guck, aufpassen von der... Ayan na si Ruby, yung mga kaklase niya. Mga grade 4 to sila lahat. Ito yung hindi nakapasa kahapon. Hindi sila nakapasa sa sa exam or sa test. Hello. Langsam. Yung niya, partner niya sa Asti! Asti! Alex, mach deine Schuhe kaputt. So, ayan mga chikidudes. Need din nilang i-familiarize yung mga sign. Yan. Meaning, may rights of way ka. Yung diamond gold na yan. Stoplight, tapos arrow. Talagang Ruby! Du musst gucken, ne? Wie die Stoplight, du musst... Nee, du fährst einfach so. Pinagalitan ko siya kasi nakita ko siya nag-drive siya ng red light. Yung said stop. Kaya bagsak-bagsak siya sa parad test na to. O diba? Bagsak-bagsak siya sa parad test na to. Kasi nag-drive siya kahit kahit red light. So, hopefully maano natin niya to para makakuha siya ng schedule for November. Yan siya. Yan si Ruby. Ayun si Ruby. Ayun. Ready, Ruby? Yan yung police na babae. Ayun si Ruby mga chiki dudes.
Dito siya nababagsak sa ano yung pag-ano ng kamay, pagturo ng kamay kung saan siya dadaan. Yes, good. Nag-stop siya, red light. Hello, Emma! Say hello! That is Emma. And that is Franca. And that is Hannah. Biladi gimana? Gay, Ruby! Stop di guys, rot no? Muss warten. Keine Lust mehr, Emily? Keine Lust mehr? Ruby! Talagang i-familiarize nila yung mga lights, yung mga sign, driving sign. Ayan, dugo-dugo na siya mga chikidudes. Kasi mga chikidudes, dito sa Germany, importante ng mga bata na alam nila yung mga yung mga sign. Kung mag-drive sila ng ng bike. Kaya hindi sila pwedeng mag-drive ng bike kung hindi nila mapasa itong rules ng yung ng street. Yung mga sign. Stoplight, kailangan lang matuto. Ayan sila oh. Hello sis! Hello! Dubis inon sa YouTube kanal. Yung nag-announce mga chikidudes, yun, police yun. Yun, di ba? Malapit lang to sa amin eh. Hello Chikidudi. Hello Chikidudi. Hello Chikidudi. Yeah. Hello Chikidudi. Yeah. Aba nervousin eh? Pag nag-practice sila, allowed yung mga parents na maglakad-lakad kunwari sa kalsada. So, para parang real yung nila, parang legit yung practice nila ba? Na may talaga. Hello. Yeah. Langsam. Ruby. Langsam ba ikaw, Mit? So, ayun mga chikidudes, we have to learn stoplight, the sign. So, dyan siya nabagsak kahapon kasi hindi siya, lumiko siya na hindi ng kamay. Ayan. So, kailangan, importante yan. Ayan na, pag liliko sila, kung saan sila liliko, kailangan sila ng kamay. Mag-sign sila. Ayan si Ruby. Hello! Chikidudi!
Tapos mga Chikidudes, yung mga mark sa straight, kailangan nilang ano yan, familiarize nila. Yan, kailangan alam nila kung saan sila nakatayo. Diyan. So, kung red at saka blue, meaning is sa mga bikers yan. Yan. So, ito yung mga sign na white, ano yan sa autos. Yung red na may pula, saka blue sa ano yan, sa mga bikers.